Kaya kami ni Josh. Okay. Nakaba pa yun. Naparaan ni Josh. Buti niya lang. Uy! Kasi, sinisingin na ang braso. Okay. Sakit. Ano ba ang boss? Kung parang biglang may kapagtarin. Sige ba? Ano di ko kukunin dito? Bili! Paparating ka pag binigay ka dito. Hindi ko ba dito po pero Tapos ang kukain yung overhead. Ayun na, sir ba? yun na, nandiyan ka na nanonood eh. Kasi pag nagagano, tandaan yung buhay sa delikado yun, makaka-high blood kayo. Pwede ma-hydrate ko. Hindi naman, pero yun lang, puro nakakamabuhat. May, alam ko dati, Hindi makakabay pa ako. Mamati pa po kayo nun. Ay, grabe. Kalaban yung talagang niya yung araw na ito. Ayaw talaga sa akin. Hindi. Sorry. Ilan na? Iwan. Busit na. Sorry. Iwan. Busit na. Baik. Actually, mas nakakita. Oo nga eh. Actually, pati ko nga. Kawin ba talaga yun? Ay, important eh. Tulak na ako. Sorry. Sorry. 24 yata yun. 5'9". Di ba yung mga Ay, spasya. Pero meron mga meron mga PlayStation. Kasi educated ako.
Pero at least, tama ka. At least is medyo nabawasan. Pero wala ka siya. Sabi dyan, pero meron din ako. Kasi pero walang assurance yun. Kaya yung sinasabi nila na ang tingin ko, huwag mo na isama yung mag-enjoy ka sa mga sa bitata. Pwede ka naman mag-aarap. Kasi wala na mag-enjoy ka sa sarili mo. Dapat yung mga kaibigan ko yan. Pero sa specific na tayo yung yung positive, yung sinusupport ka. Yung paligid yung sarili ko. Pero ngayon, sinasabi ko mga 3 samples. Pagka yung kasama ko na